Hmm? Ano? Aray ko. Ano? Nag-aaga mo ako. 4 a.m. pa o. 3 pa o. 3. 3 a.m. pa. Tapos nagising mo na ako. Ano yan? Ano yan? Anong pagpapakute yan? Ha? Anong pagpapakute yan, Kashi? Ano yan? Tignan mo ngayon kasi pat nito. Ano ba kasi eh? Ano ba kailangan mo? Ano ba kailangan mo kasi? Ano? Ano ba? Ano kailangan ng tungkong ni mami? Anong kailangan ng school na bata yan? Ano yan? Ano yan? Ano ba? Ano ba? Ano? Hoy. Ano na? Ano? Ano? Alis din sa unan ko. Alis sa unan ko. Alis. Ano na? Go out? Let's go out. Tara. Sus, yun pala kailangan mo. Tara, let's go out. Ayaw talaga niyan. Oops. Bye-bye.